sigurong kailangan nating puntahan din yung Attorney Virgie, yung batas. Kasi sa Magna Carta, yun yung number 1, yung pagkapantay ng babae at lalaki pagdating sa harap ng batas. No? So, pantay na nga ba ang lalaki at babae pagdating sa batas? Maganda sana yung sinasabi ng batas pero sa aplikasyon hindi talaga ito pantay na ia-apply sa babae, no, para matiyak na merong pantay na trato sa batas ang ating mga kababaihan. Hindi Alam mo, kahit sa mga manggagawa, kahit yung simpleng sa sahod. Oo, sa Simpleng sahod, sahod na okay. lang. Kaya antindi pa rin ang panawagan doon sa equal pay for equal work. Marami kasi the same position, if it's handled by man, mataas ang sahod. Pag babae na ang papwesto, mas maliit na. Relatibong mas mataas ang sahod. Relatibong Kasi mas kung titingnan mo masahad, sa mga oo. manggagawa, hindi naman talaga mataas ang sahod kahit Oo. na lalaki, Yes, oo. Yung ganoon. Pag kinumpara mo, Pag kinumpara for the mo, same oo. position, Tapos- kahit nasa rank and file. Oo. Kasi Oo. ano din yung trato din sa babae na dahil babae, mahina, hindi magrereklamo, nakakayan-kayanan talaga sa mga kumpanya ang laki ng porsyento ng mga kababaihan na hindi sumasahod ng minimum. Alam mo nga, yung NEDA nga, sabi 36% lang ng mga businesses ang nagpapasahod ng minimum wage. O di ibig sabihin, 64% ay hindi ng businesses, hindi nagpapasahod ng tama. Oo. At napakadami dito, yung na hindi sumasahod ng tama, ay halos mga babae. Maraming babae ang hindi sumasahod ng tama. Pagka buntis ka, hindi ka ma-hire. Hindi ka talaga i-hire kasi agad-agad. Discrimination magbibigay ka. yun, Oo, di ba? oo. At saka yung sa promotion, yung hindi ikaw yung laging preferred na ma-promote kasi babae ka. Ay, alam mo, clearly written sa ating labor code, no, na bawal Ma-discriminate ang babae sa pagtanggap sa kanya dahil siya ay babae, lalo na kung siya ay buntis, no? At ito inulit-uli sa ating Magna Carta. Pero ganun pa rin ang nangyayari. Siguro magandang ang Department of Labor, ang Labor Standards Department ng Department of Labor nga, yung talagang dapat merong irregular ocular inspection kung ano mga benepisyo na natatanggap ng mga manggagawa. Ano ba ang sitwasyon ng mga batang mga kababaihan ngayon sa eskwelahan, pati na rin yung mga guro na karamihan ay kababaihan? Actually kasi kung sa ratio, mas marami talaga ang babae. Kasi dun nga sa stereotype career na sinasabi, ascribed career ng Nurturers, mga, ang kasi babae. nurturer, di Kundi ba? ka nurse, teacher ka. Teacher ka. Kasi di ba alam niyo naman ang pagiging teacher, kailangan mo rin maging nurse, kailangan mong maging nanay, magulang. So, Tagapag-alaga. sino ba yon? So, sa ganung ascribed role, yung mga kababaihan yun. Kaya mas marami talaga ang nagtuturong babae sa bilang Pero mga hindi guro. naman sana masama yun. Hindi siya masama kung kumbaga ay hindi ka mata-typecast sa ganun lang na role. At iba naman kasi yung role mo na magturo, walang problema, masayang magturo. Pero kung yan lang yung naging qualification mo dahil bilang babae at kapag ka may lalaking gagampan bilang guro ay parang napagtatawanan o na parang ikinahihiya niya na dahil naging teacher siya, medyo hindi maganda yon. Kasi ang iba nga Parang feminine oo, role. parang for feminine, para sa babae. No? So, ganon. Pero totoo yung sinasabi natin na maraming babae ang mas siya yung merong aptitude, yung pasensya din sa pag-aaral. Siguro nature natin yun, mapagpasensya talaga yung mga kababaihan. No? Karugtong kasi ng gawain. Araw-araw natin gawain sa loob ng bahay. Totoo pa rin ba yung yung unang panahon kasi kapag babae ka, marami kayong magkakapatid, sasabihin sa'yo ng mga magulang mo, unahin na muna natin papaaralin yung mga lalaki kasi yung mga babae, kahit na paaralin mo yan,
bandang huli mag-aasawa din lang yan at mag-aalaga din lang ng bata. Totoo pa rin ba yun? Actually, kung pupunta ka sa mga communities talaga, may mga ganyan pa rin nag-e-exist na kaisipan ng mga magulang na lalo na kung magpa-prioritize ka kung sino yung pag-aaral. Mas talagang ang pagtingin nila na mas dapat unahin yung lalaki. So, Kaya parang mga- regardless oo, of oo, matalino yung oo, bata oo. or Nga na sa isang statistics na nabasa ko, number 4 na dahilan sa dropout no ng mga estudyante dahil sa maagang pagbubuntis, teen pregnancy at maagang pagpapakasal sa mga bata. Number 12 tayo sa buong mundo sa child marriage. Sabihin, napakaraming kabataan Bakit kaya? natin ang pinipilit na ipakasal. At ang mga dahilan ay for economic, pang-ekonomiya daw, no? Pang-salba sa pamilya, para daw maging estable ang buhay ng bata, para daw makapagtapos ng pag-aaral. Pero the very same reasons given para kaya ipinapakasal ang bata are actually very defeating. Kasi pag sinasabi na kasi ang nangyari, pambayad utang eh. Okay, edi ipapakasal para daw maging gumanda ang buhay ng bata. Pero sa totoo, sa statistics, hindi gumanda ang buhay ng bata. Kalawa, para makapag-aral daw. Kasi may pera yung papakasalan para makapag-aral. Sa statistics, maraming mga batang napakasal o ipinakasal, hindi rin nakapag-aral, hindi gumanda ang buhay. Kaya nga, yung talagang yung babae, pambayad utang. At yun yung nakakalungkot. Kasi sa pag ipinakasal mo sa child marriage, Parang nananaginip ako sa sinasabi mo. yes! Kaya nga, Parang hindi Pilipinas. kasi, very prevalent sa Muslim community, sa IP community. Precisely, yun yung rason kung bakit naging batas itong yung preventing child marriage. Because nga, number 12 tayo at napakarami. Kaya di ba yung seeing the children, hindi pa nila natatapos i-enjoy ang kanilang kabataan, may alaga na silang bata. Kaya talagang parang ang sama pag maaga ka napakasal kasi hindi lang yung ngayon ang inaagaw mo sa batang yon, inaagaw mo yung kaisipan niya, yung katawan niya, pati yung kanyang kinabukasan. Ang isang importante doon sa Magna Carta, yung implementation ng gender and development. Kumusta ba ang inyong yung mga local government units at yung mga national government agencies kasamang DJ in terms of gender and development, mainstreaming at budgeting, kasi isa yan sa mga pinagmamalaki ng ating pamahalaan, yung implementasyon. In fact, nung March 8, isa sa mga binabandila yan ng national government, ng PCW, gayon din, ng iba't ibang mga LGU, na yun daw gender and development ay buhay na buhay pagdating sa local governments. Nakikita nyo ba na nagbe-benefit ang mga kababaihan sa mga komunidad, sa mga syudad o kung saan man, dahil sa tamang implementasyon ng gender and development sa law sa mga local government units? tingin ko nananatili siyang challenge kasi nandoon pa rin, nailagay siya doon sa planning ng PCW doon sa kanilang framework plan for the next years. Precisely because hindi pa consistent, I guess, yung support ng LGU for the mainstreaming per se. So, consistency in terms of budgeting, consistency in terms of staffing, at saka yung talagang plans. Kasi yung by experience naman, yung mga nagiging effective is merong very active participation ng mga women's groups sa local. Kasi syempre, kumbaga kailangan mo pa rin yung word na ginamit mo is talagang i-push, i-reclaim. Call out mo sila na gawin nila yung work nila kasi it is for the benefit naman din ng community. And then, although wala akong numbers na kaya nating tingin ko
it is still a very big task pa rin for us to push na talagang yung GAD is magamit for women. And bukod sana sa lumaki pa sana kung kaya mapalaki yung allotment dun sa ano. Dahil magiging parang depende sa discretion kung merong sense si yung LGU o kaya malakas yung boses ng mga kababaihan doon, merong pupuntahan. What if wala? More often than not, parang hindi naman, kumbaga uneven, hindi naman lahat yan mag-iingay. Especially now na alam natin, with the rising prices, lumiliit yung spasyo natin for criticism. Saka wag yung pang March lang. Yung Yes, parang oo. yung ang gagawing plano ay good for 1 month lang. Di ba? Hindi ganun. Sila. Ako personally, medyo with due respect siguro dun sa mga nagpapatupad. Pero kung sa mga communities na ino-organize natin, di sila aware sa God. Meron palang God. Ano ba yung God? Di ba? Ibig kong sabihin, Gender and development. oo, yung gender and development na pwede mo sanang ma-maximize, lalo na kung kailangan natin ng health services on, halimbawa, reproductive health services para sa women, pwede din naman sana nating magamit yon. Kahit information on gender-based violence para sa mga kababaihan, parang walang mga ganong ganap. So, halimbawa, ang sinasabi mo, hindi man alam ng ordinary mga kababaihan na sa community na Yes. part of the funds Yes. na-generate mismo from the taxes na binabayaran ng mamamayan ay dapat napupunta sa sa kapakanan ng mga Yes, kababaihan, yung gender and development budget o mainstreaming. Monitor niyo ba ang paggastos ng LGU ng gender budget? Kung sa ngayon, meron lang kaming ilang mga barangay, lalo na yung mga may close contact kami sa loob ng barangay. Halimbawa, may gusto kaming project, like halimbawa itong women. Kasi itong nakaraan, nag-ano kami sana ng mga information campaign on gender-based violence, lalo na sa mga kabataan. Lalo na yung digital violence na medyo mataas ang rate ngayon. Yes, mataas diba? ang statistics. Oo. So gusto sana namin i-access. Kaso parang bukod sa alam niyo na yung lumang bureaucracy natin, na bureaucratic problems natin na ang dami mong pupuntahan. Di ba dapat may focal person, di ba? Hindi rin masyadong pinagtutuunan ng pansin ng mga nasa women's movement yung kung papaano talaga Magagamit. gagamitin ng tama